Magandang hapon mga idol. Nakalimutan ko mag-video. Pero sasabihin na lang natin yung sira. Busy yung kasama natin mga idol. May ginagawa siyang woofer. Malaki. Subwoofer. May tanggap tayo sa atin maliit lang. Oo nga. So, sa maliit lang. May tanggap tayong Bluetooth Marshall. Wow! Ano ko to? Hindi ko na video pero testing natin para alaman natin kung pag yun natin mga idol, may power naman. O talaga, tol? Nadididik naman yung Bluetooth. May, ang problema, yung sounds niya, distorted. Garal-gal. Testing natin mga idol. Power on. So, yan nag-red light yung Bluetooth. Oo nga, no. Yan. Testing natin. Yan Nalagyan to. Yan ang problema niyan mga idol. So, madali naman kalasin to mga idol. Kasi ito nakaganyan lang naman tapos sa likod. 1, 2, 3, 4. 10 screw. Tanggal. Labas na tong board. Yun lang naman pagkakalasin. Galing ha? Hello. Gaya tunog. Oo nga. Distorted. Oh no! Pero may sound siya mga idol. So, trinobol ko na rin kagabi. Hindi nga natin na video mga idol kasi mahaba to. Paiksin lang natin yung video. Okay. Madali makita yung alaman kung saan yung sira. Paalam natin kung yung sira mga idol. May signal siya sa may galing sa Bluetooth. O talaga, tol? Kita natin yung board. Yeah, boy. Yan. So, yan yan ang board niya. Eto kasi mga idol, dito nakalagay. Ikinalas ko kagabi. Hindi ko lang natapos. Sabi ko, gawin ko na nga lang ng video. Yan. Tapos nakahinang yung ibabaw. Pag inangat natin dito mga idol, ito yung pinaka pre-amp niya. Ito yung pinaka main amp niya. Ito yung speaker out. So, ito supply lang to. Tapos ito yung sa battery, negative positive 40. Galing ha? Tapos ito yung sa control. Yun nga ang tunog, garal-gal. So, malimit sa mga ganyang trouble. Minsan sa off-amp, o kaya sa pre-amp, sira. Pero kung na-trouble na kayo sa mga amplifier na concert, ganun din. So, nakasira doon sa likod ng sa may likod, sa may saksakan ng auxiliary in. So, ito, yun, may CD4050 tong IC, dalawa. So, ito rin may CD40 tong IC, kaso SMD siya. Oo nga, Ang no. nabibili lang available dito mga idol, yung mga IC na Ginagawa mo? yung suksok mga idol. Tawag mo. Kalimutan ko. Ito kasi SMD type na siya eh. Meron tayong makikita dito, SMD. CD 4052. Pakita natin dyan. Kuha na lang tayo ng picture dun sa Google kung ano yung tsura. Galing ha? CD 4052. Selector IC yata ito. Selector IC ito pre no? CD 4052 to? Oh, selector IC. Ayan yung naghihiwalay ng input. Pwede sa Bluetooth. Diyan dadaan. O talaga, tol? Buo yung main amp dito. So, bili mo tayo ng IC. Yun ang trouble niyan mga idol. Marshall amplification. Bluetooth amplification. Model, wala. Dito. Astig no. Oo nga. Kanta kayo nito mga idol. Marshall. Saan tunog na ito? Ayun. Hindi yan. Marshall. Kilburn. Pagka Kilburn yung nito sa likod. Sa Bluetooth, Kilburn yung nakakakuha niya. Nice. So, kuha tayo ng IC mga idol. Many minutes later. Ito mga idol, may nabibiling IC kaso ganito na siya yun. Yan.
Hindi siya katulad no na tawag nito SMD. Mag-o-order pa tayo sa online yan mga idol kung talagang yun ang bibili. Pero ito available. Mangyayari nito, mo-modify na lang natin. Yung mga pa, itatapping na lang natin. Iba na yun. O wiring na lang natin mga. Tanggalin natin muna yun. Makabili ka ng IC, wala kang mabili na ito. Oo nga. May titilang ganito rito. So, tatanggal mo nga yung IC. Tatay ng lid. A few inches later. Tanggal natin ang IC mga idol. Bumili pa tayo ng lid eh. Lantik na yun, wala tayong lid. I-wiring natin yung IC na ito. Bahala ka sa buhay mo. Ang available hindi siya SMT. Ulit-ulit na naman eh. Yung reklamo raw na ito. Ayan. Yeah, boy. Diba? Ano siya? Galing ha? Pot yung shorted. Apat yung ground. Subukan naman natin convert mga ito. Ginagawa mo. Hoy! Pero mo lang ako ng Panginoon mo, pre. Saglit lang. Dito na ako Panginoon. Sa Panginoon mo? Bumili kasi kayo ng Panginoon. Yung Panginoon? nakasakot yung kumita kayo yung bumili ng Panginoon. Alam Alam kita kayo lang mula rin. Mura yung gin eh. Gin lang, 60 lang eh. Panginoon, 150. Mura gin, di ba? ano ba talaga kayo kahit kayo? Ang Panginoon, mahal. 150, 160. Ito, 120 lang. Ito, 160 lang, ba? Gintik kayo. Dahil lang, mag-iinaw lang ako. Program na init. Init? Ipa-aircon mo yung kalsada? Ang galing mo talaga, bright ka. Ano? 2 million, 2 million. So, isa-isahin natin. Ang post na mukha natin. Reglot, 2 million daw. Alam. A few moments later. So, mga idol, kinabit na natin mga idol. Pakita natin kung anong itsura. Itsura nito mga idol. Ay wala eh. Hindi siya papayag. Ay, wala ka din gagawa. Legit. Kung hindi ka pumayag, dali mo sa center nila kung meron silang pamalit. Ba? Oo nga. So, ganyan ang mangyayari yan mga idol. O, yan. Yan. Galing ha? So, ito yung IC mga idol. So, garalgal nga talaga. So, ito yung ano, bakit? Tinanggal natin. Nakalagay yan dyan sa ilalim. Pag pinakita natin dyan, yan. Meron akong pinatagilid na IC. Tapos, winiring na lang natin yung pin. Mga idol kong pogi. Bola lang yan. Ay, baka naka-bluetooth pa lang. Ginagawa mo. Ito mga idol. So, ito. Yan. May makikita ka yung IC na pinatagilid. So, Galing ha? ito mga idol, itong chips na to sa ilalim yan. Yan sa pinaghihinangan. Ayan natin dyan. Dito yun sa pinaghihinangan sa ilalim. So, wiring na lang natin. Mapapansin natin dyan. Kunting mali, iksi lang yung wiring natin kasi alam mo naman tayo eh. Yan o. Oh, yan o, may mga malabo. Wiring yan yan. Boy! Kaso sira rin pala yung ano, IC niya talaga. Diba? Galing mo. Marshall. Kung kung i-video natin talaga itong mga anong sa simula po mga idol, mga mahaba. Kasi sabi ko mayroon pagka Okay. pag nakaload kasi ang mga idol yung ito, yan. Pag nakaload ito, yan ang itsura niyan mga idol eh. So, yan, nakaganyan siya oh. Hindi makapansin yung loob. Oo nga.
Ito lang mapapansin natin yung ampli. Ito kasi supply na to eh. Papuntang battery. Yan, switch na to power. Yung supply, ito yung papuntang controller. Ito lang kasi makikita. Pagtingin ko sa ilalim, may pyesa pa. So, nang tinanggal ko tag-isa-isa to, ayan. Nandito yung IC, dito yung problema. Ay, iba na. So, hindi siya nagsiswitch. Kaya garalgal. Switching IC yung problema mga idol. Hindi na lang pag-asa na ito. Eh, kung ayaw niyang pumayag, di suri natin. Pero, ganyan na lang mangyari. Oo nga. So, convert na lang. Ayan, ayan. Testing natin mga idol. Yeah, boy. Testing natin yan. Nagawa din naman yan eh. Eh, kung hindi niya ipapagawa, sayang din to. Marshall to, mga mahal ito, nung kano halaga na ito. Bubulgar natin ng price kung kano mga idol to halaga na ito. Pinabit natin. Speaker. Battery, ito sa battery. Yeah, boy. Tapos power on. Ayan, Ginagawa mo. Pinaka-aabangang Paddy's Barkada Tour ay nandito na. Makijam kasama ang Control din naman yung Filipino control rap niya. icon Glock 9 at ang rap phenom na si Shanty Doe and sit and perform live sa mga sumusunod. Mayabang Glock 9 at Paddy's Rob Nova in Fairview June 24. Shanty Doe at Paddy's Edsa Taft Pasay on June 17. Paddy's Hilpuyat on July 15. Paddy's Caloocan on July 31. Kita-kits ka barkada. Ito ang gabi ng puno ng saya, party at tugtugan. Tara! Okay na mga idol. Yun na mangyari na ito. Convert na lang yung IC. Magaling ang tsamba mo, malakas eh. Ay magawa eh. Eh, sa Quiapo tayo, wala naman tayo makubiling pesa. Ang siguro to sa service center nila, palit board, salpak, okay na. Oo nga. So, ganun lang mga idol. Pagkasa nito, convert talaga. Isa hindi dyan magamit to, maganda to, Marshall. Oo nga. Bluetooth. Ayan o. Ayan. Yan mga idol. So, next video na lang mga idol. So, yan, okay na. Next video na lang mga idol. Pagka, pagdanta ng ano. May kasama pa kasi ito mga idol eh. Yung Polaroid, gagawin ko pa. Yung nabasa daw to eh. Ano naman to, kasama to sa ano, paggawa niya. Polaroid camera, underwater camera to mga idol. Siguro pagka nanininisid tayo, tapos ito yung ginagamit niya pang ano, pang videos. Kaya lang, ano to, nabasa daw ang kwento na ito eh. Pinasok siguro ng tubig. Ayun. Galawang na. So, next video na lang ulit mga idol. Ito isusunod natin dito.